Bina? Bina? Dres, daka mamo mga bina? Bina, ako nagalapit. Walang pasay, lumamaray. Bakit anong ginagawa ni Kuya dyan? Kaya agmulmulat laya. Kaya mumat ata nakadwa ko, patakti. Kaya pala may nangangamoy dito. Kuya, kilala mo po ba si Bina? Wait lang. Bina? Ano ba apelyido ni Bina? Ano po? Binarurot. Kuya, pwede pong magtanong? Si Kamanain? Kayo lang naman po yung lagi kong nakikita. Wala po ba kayong ginagawa sa buhay? Pakalat-kalat po kayo lagi. Ano bang tatanungin mo na naman? May kilala po ba kayong Bina? Bina? Dres, daka mamo mga bina? Bina, ako nagalapit. Walang pasay, lumamaray. Bakit anong ginagawa ni Kuya dyan? Kaya agmulmulat laya. Kaya mumat ata nakadwa ko, patakti. Kaya pala may nangangamoy dito. Kuya, kilala mo po ba si Bina? Wait lang. Bina? Ano ba apelyido ni Bina? Ano po? Binarurot. Binarurot. Opo, oh. Binarurot. Wala akong kilalang binarurot. Sige ha. Opo. Wala rin. Saan kaya to? Magtanong ka lang sa iba, hindi namin kilala yan. Bakit wala bang contact number yan? Kung meron, bigay mo sa akin para may kakulmit ako. Meron po kaso wala akong load. Pero ito po kaya, baka kilala ninyo. Dali lang po. Si ano po? Volvo. Bulbo? Bakit? Apelyido ba yan? Opo. Volvo po yung apelyido niya. Tapos yung pangalan niya, Lin. Volvo. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin. Opo. Volvo po yung apelyido niya. Tapos yung pangalan niya, Lin. Volvo Lin po. Bolbolin? Si Baak, bolbolin. Tingnan mo, nasa taas na yung bolbol. Hindi po Volvol. Volvo po yung apelyido niya. Tapos ang pangalan po niya, Lin. Volvo Lin. Baliktad ka naman kasi. Dapat inuuna mo yung pangalan, Lin. Tapos apelyido, Volvo. Lin Volvo, hindi Bolbolin. Taga-sentro yan. Ah, ganun po ba? Pero meron pa po ang isa dito. Ang pangalan naman po niya, Lily. Lili? Nakakalataan ako sa pangalan niya na. Baka water na naman yung kadugtong niyan. Supay ah. Diyan kayo nagkakamali, kuya. Ang pangalan po niya, Lily. Ang apelyido po niya, Bugan. Lily Bugan. Ah, yan. Kilala ko yan. Dilaod. Ni Batog Simbaan. Ha? Sino bata? Oh. Ni Lili? Kapag kasi ni apelyido na Baak, Bugan. Madiritsaan ko, Lili. Lili Bugan. Kasi nagbalik sa tingin. Ayos. Mabuti na lang sa inyo ako nagtanong. Oo naman. Pag sa amin ka nagtatanong, nasa tamang landas ka. Hindi ka maliligaw. Tama. Nandito na lang din ako, sasamantalahin ko ng magtanong. Meron pa po akong isang tanong ito. Kilala niyo po ba si Feng? Mr. Feng po. Ha? Peng! Baak, di ba Peng na ganito sinsin mo? Baka sunata ni Peng. Penguin. Hindi po Gwen ang apelyido niya. Germoco po. Germoco? Pengger mo ko.
Oh, kisi sa bana ni baka. Sunalangan na, yung dasawa ka. Finger kick din. Mariyo sa'yo. Pakawan. Finger mo, wala na. Kapo. Iba naman po yung nasa isip ninyo. Ang pangalan po niya, Feng. Ang apelyido po niya, Germoko. Finger Moko. Mga lalaki talaga, green-minded. Yun liwanagin mo. Inakabahan ako sa sinasabi mo eh. Ano mga kuya, kilala nyo ito? Si Mr. Finger Oh, Moko? tap. Hindi namin kinala yan. Hindi po. Hindi ko kilala yan. Hindi po. Magtanong ka na lang sa iba kung sino yung si Mr. Ping na yan. Baka meron pa, sabihin mo na. Meron pa kuya, isa na lang. Sigurado kilala nyo na to. Si Miss Ann po. Yan. Yan ang magandang pangalan na narinig ko na tinanong mo. Ann. Nice. Ano ba apelyido niyan? Panghay po yung apelyido niya kuya. Panghe. Ann Panghe. Kabisado ko yan. Ayan o, ansod yan. Kaya ang Panghe. Babae po ito. Ann Panghay po. Ang pangalan niya. Uy kuya, wag mo naman putok-putokin yan. Baka hindi na kunin ng customer ko to. Sinisira mo eh. Tatanong lang tao, sinisira pa. Hindi ko kilala yan. Magtanong ka na lang sa iba. Ay, sayang kuya, ngayon lang kayo sumablay ah. Tatanong na lang po ako sa iba. Huwag mo na pong hawakan yan. Sinisira mo po eh. Nahulog pa. Ay! Nabalin! Uri, lagun-gun natin. Grabe naman kayo mga kuya. Sige, salamat kahit hindi nyo alam yung iba. Hindi na kayo maasahan ngayon. Ito na dinarabot. Ito ko Taklay. Kasanggiran na siya. Ano yung mga pagyari yan? Magnitude 7.8. Nag-alaka ng ditang damagan ng alaka na din. Kasi nagaganda. Diba yung isa? Di ko, aja mga katawag kay aja ko. Aja girmo ko. Ay, ni Peng. Sige ba? Apelyido kay Germo. Peng Germo ko. Mga aja kapag nanajay, kumutong aja, sumiksin to aja. Sabi yung naman. Matindas ko na sumiksin na. Itsura na na. Mamimitan niya, kada tsura na. Hindi, basta dabo na. Kanino na kaya ako magtatanong sa mga to? Di naman nila kilala. Tabak, pag na. Nagpulot yan ta. Ganda ba, sa sunbathing na nito. Pudo kami nito. Dula kami nga mo, palawang ka ta, bala ka. Oo, May kagit din. may tagbilag eh. Ngisit ka lagaro din.